Hello guys, magandang hapon mga karagon. Di atin sila matanggihan. 3 beses na nakabalik sa akin. Birthday daw nung asawa. Hindi ko matanggihan eh. Siyempre, grasya. Baka madisgrasya pag hindi ko pinuntahan. Sige guys, sigurin natin birthday. Hello! Kaway! Happy birthday! Oh, pulang-pula si Ate Ellen, oh. Happy birthday, Ate Ellen! Hello! Happy birthday! Oh, di ba? Darating yung boyfriend mo? Hello, Ate! Kaway! Alam niyo mga ka-vlogger, yan sila matanggihan dito eh. Nakatatlong balde sa akin eh. Ito, handa nila. Pagkit natin na handa nila. Yan o. Yan o. Di ba? Yan o. May birthday pa. At naman ko siya may birthday ha. Happy birthday! Maiden Rose, I love you. Yeah, kaway! Kaway! Pogi pa naman si Mangot. Hi, Desi. Yay! Ang gaganda nila, oh. Para sa nagkapulaw. Ano, may party? May date kami, mama, dyan. Ha? May pa isa, oh. Hello! Kaway! Parang tayo may birthday. Pero ayan, hindi ko dapat chat siya. Pwede ba kasi ano may tugtog eh. Hindi ko walang tugtog. Dalis ko kayo, ano? Dito ka! Para mabidyo ka rin! Dalawa kayo! Kung nakita ko yan, ako nakita. Ano Disney? Hindi mo nakita yan? Ang mali! Ako yung nakita yan. Yan mo din nakakita.